asin. Ayan. Lagay na natin ang manok sa itlog. Bawang. Isa-isahin natin. Ayan po. Ito po ang breadcrumb natin. Ayan. Ayan na po, tapos na ang chicken natin. Nalagyan na natin ng breadcrumbs. So, i-cover na natin with plastic. Tapos, i-overnight natin ito sa ref. Bukas ito ipapry. Ayan po, na-irate na natin. Bukas ito ipapry natin. At ayan na chicken natin. Overnight natin kagabi. Labas na natin. Ayan, ang ganda. Ready na ito iprito. Nagpainit na ako ng mantika. Ayan, iprito na natin ang manok natin galing sa ref. Tumantika natin, mainit na. Okay, hintayin natin hanggang sa mag-golden brown.
golden brown na, isalin na natin para tumulo yung excess oil na hindi na natin kailangan. Yan na po ang fried chicken natin, crispy fried chicken, nakapakalutong, napakasarap po. Ito na, naglagay po ako dyan sa baba ng lagyan ko ng tissue para ma-absorb ang excess oil. Ayan po.